Okay, good evening. So, ito yung day 4, January 4, ng aking journey sa C++ learning. Okay, so kahapon sa variables tayo. Ngayon, dito na ako sa user input. So, ito na yung mag-accept tayo ng inputs galing sa user. So, parang ako na rin yung user. Tapos, i-read natin yun. So, ito. C++. Okay. So, ito. C++ user input. You have already learned that cout. So, it's used to output print values. Now, we will use cin. To get user input naman. Cin is a predefined variable that reads data from keyboard with the extraction operator. Ito naman, stream extraction. Diba yung pabaliktad, yung dalawang less than, stream insertion. Ito naman, greater than stream extraction operator. So in the following example, the user can input the number which is stored in the variable x. Then we print the value of x. So parang ganito daw, int x. So type int and variable x with default value 0. Cout, type a number, press enter. Ito na, cin papunta sa x. So get the user input from the keyboard and cout your number is display the input value. So run natin. So yun. So yan. Type a number daw. So ito yun. Type a number. Yung cin dito parang nagkakaroon ng waiting. Yung program parang halt na stop. Hindi naman na stop. Parang naka-pause yung runtime. Which is yung program mo ay naghihintay ng input galing sa user. Yun yung isa sa feature ng cin. So waiting siya sa input, get user input from the keyboard. So yung pag-run nito hanggang dito pa lang. Nagsimula dito syempre nag-run niya dito. So, pumasok sa main, nag-initialize ng x. Tapos cout ito, type ng number. So dito na hang na yan dito. Waiting pa yan, hindi pa nagra-run dyan. So mag-execute lang once na mag-type tayo ng number. So 6. Pag enter ko, automatic na didiretso na siya dito. Ilalagay niya na yung in-input natin at ilalagay niya sa x. Tapos ipiprint niya na to. Tapos yan. So yun, your number is 6. So, okay na. Tapos na yung program. So, ganun siya. So, cin is ma-halt yung program para waiting sa user to input the value. So, okay naman. Okay to siya. Gets naman to. So, balik tayo. Good to know, cout is pronounced cout. Used for output and uses the insertion operator. Cin is pronounced cin, used for input and uses the extraction operator. Creating a simple calculator. In this example, the user must input two numbers, then we print the sum by calculating, adding the two numbers. So, yun. So, int xy, so one line na lang sa initialization. Kapag ganito, may default value yan na 0. Diba? Doon sa previous may initialization ng variables. Kapag integer, default value is 0. Ganito rin sa sum. Sa bagay, pag ganyan, pwede naman yung gawin ganito, diba? Pwede nyo naman gawin ganyan. Same lang naman yan kasi default naman value is same pa rin yan.
Ano? Walang run, rerun. Ba't dalawa? Bug ba to? Parang bug. Oh, di ba kasi naglo-load na maayos yung ano eh. Dapat isa lang muna lalabas bago yung isa. Hello. Dito naman. O di ba parang ganito? Sige na, i-copy paste ko to ha. Why? Mali. Ano nangyari? Wait lang daw. Wait nga, lag? Toast daw ulit. Nabatupit ang bagal ni ano W3 Schools. Hey! What happened? Nag-manual ba tayo? Wait, teka lang, pause ko mas. Wait. Tanong natin si GPT para mag-run ng CPlusPlus sa command line. Hi GPT! How can I run C++ on terminal? I'm using Mac. Sige, try ko daw to. Ito, may tayo. Nano. Okay. So, ayun, continue tayo dito. Dito kasi may parang bug ata to kasi nga dapat hindi agad lalabas tong type another number dahil dapat dito waiting pa dapat bago lang lalabas yung second print once na nag-type na si user. Gagawin ko dito na lang muna ako sa command line. Follow natin yung sinabi ni ChatGPT. Ayan. Nano your program.cpp. Kahit lang name naman yung cin.cpp. Okay, tapos enter your C++ code and when you're done, save it, exit. Sige, copy natin to. Yan, tapos terminal tayo ulit. Paste ko lang. Yan na. Tapos Ctrl X, Y, enter. Save na yan. So, tingnan lang daw natin. So, andito na ito. CPP. Kung i-check ko siya, so, ayan yung code. Okay. Sunod sabi ni ChatGPT, G++, your program cpp.cpp.o an output executable, lagay natin cin. Kaya natin. So yun, i-check natin. So andito, yan executable file. Ngayon i-run na. Ito daw. Dot tapos /name.
Ganyan yung pag-run ng mga executable file dito sa terminal. Let's see. So yun, kung mapapansin nyo, ito, gumana ba nga, sabi ko dito, bug siya kasi nga, naglabas agad yung dalawang question. Dapat hindi. So dito sa terminal, so ito nga, type on number 5. O yun na, diba? Pagka-enter ka ng 5, nagawas na yung pangalawa. So ito yung tama. So 5 ulit. So yun. The sum is 10. 10%. May percent. So ang galing yung percent. Pero percent. So yan. So yun, ganito yung sa text sa ano na yan. Okay? So siguro dito muna tayo mag-edit. Pwede naman yan i-ano sa VS Code. Open. Tingnan natin kay, or pwede naman ipunta ko dyan sa file na yan. Teka lang ha. Okay. So yan. So ito, nilagay ko siya sa text editor. So try ko muna magbago kung gagana. Test. Save ko. Tapos i-run natin dito. So bakit dito pwede ka na magbago ng term sa VS Code kung kahit kung may iba kayong ano. So yan. Nandito pa tayo. So ayun, dito yung scene. So ayan. Ay, hindi gumana. So kailangan siguro i-ano ko ulit CPlusPlus. Ano nga yun? cpp.o sin. Okay, tapos ayun na, gumana. So gumana. So ganun mo na kailangan i-compile ulit. Okay. So yan. Ito na may update natin. So hindi na dito. Or pwede pa naman. Okay? Ang sunod natin gawin? CPlusPlus. Ayan. Exercise tayo. Start exercise. Type a number. C in X. Correct. Next. Fill in the missing parts to print the sum of two numbers which is put in by the user. XY yung initialization niya. Pati sum. Ito yung kanina rin eh. So type a number X. C in X. Dito naman C in Y. Then sum is sum. So correct. Ito naman, ito bago to. Add the correct data type for the following variables. Mine int. Double. My letter car. My bool. Hello world string. Natin. So kasi string kasi nga dalawa na yun. Double quotes na. Dito naman car. Single car lang. Boolean, ito may bool. False kasi yung value. So dapat boolean. Dito naman decimal kaya double. Then whole number integer. Okay. Ano pa? Create to... Ay, tapos na. Ay, tapos na yun ah. So dito tapos na pala yun. Okay, tapos na yan. Hanggang tayo dyan. Yun lang. So yun na pala yun sa may ano,
sa user input. So, yun nga, si in yung pag-accept ng input. Tapos, yun, in. Tapos, pwede mo na i-process yung simple calculator pa yung ginawa natin. Ayun, so bukas, dito na ako sa data types. Kakagawa ko lang rin, sinabay ko na. Yun, yun lang kanina. So, yun lang rin pala. So, okay, sinabay ko na yung sige na nga, sana ba numbers, basic data types. Ito na. Basic data types. Boolean 1 byte. Stores. Sa 1 byte, may 8 bits. So, 8 bits. Sa kadi nyo na yun. Pero, mas maganda, alam nyo rin yun. So, 1 byte sa sa boolean, character 1 byte, pag int 2 or 2 bytes, float 4 bytes. Ito yung mga size ng data type. So, ito na yung kanina. So, ano ba yung sige, bukas na lang sa operators. Dahil natin saglit tong string data types. Nabanggit ko na rin to eh. String library. Goods naman sa data types, wala naman masyado. Alam ko na rin yun, okay. Okay, so yun. Hanggang dito na lang yung tutorial na to. At bukas, tutuloy ko yung operators. Sa operator. So, yun natin yan. Siguro dito na tayo sa terminal, sa VS Code. Kung sa kayo kung saan kayo komportable, pero sa akin kahit saan naman. Pwede dito. Pwede naman sa Okay, so yun lang. Thanks. Bye.